Guys, dito na naman si si contractor na napakatagal dumating. Magpapalit sila ng spare sa aircon para lalo daw lumamig. Assist muna natin guys. See you later! Ang laki pala niya. Ayun pala yung pinipicture-picture nung nakaraan. Para tawag niya, para lumamig. Pero mabilis na yan lumamig, di ba? Pag nakabit niya. Oo. Pag kinabit na yan, mga ilang minuto yan ng mga 30 minutes, malamig na. Magkano bilhin niyo nito? Sa Mercury? Oo nga. Sa 7-Eleven, kinukwenta din yun yung isa. Dito, gilid. Mahal to eh, mainit. 7-Eleven mo. Madilim pala dito. Dito pala ako dapat. Kailangan din makita niyo. Ang mahal ng facial nyo, 10 piso lang yun doon sa amin eh. Sa grocery ng DB Mart. Sa bangkita, baka wala. 15 sa bangkita, 15 yan eh. Alam ko sa bangkita, 15 yan eh. Dahil sabihin ko pala kay Laura. So, makita mo. Baliktad pala. Sorry.
taon din yan nasira. Mga 2 taon. Kaya ibig sabihin nililinis yun. Pag magpipili. Walang magpipili. Sabi agad yun. Maliban yung filter na makakaba. Ayun. Binaba. Tradisyon nila na ano, tawag nun. Sa kanila yung original, di ba? Ngayon, uso ngayon yan. In na sila ngayon. Ang pangit ulit sila tingnan, no? Nakahubad eh. Wala yung kabasa daw pala. Ano yung kabasa ko? Hindi ko lang hindi nakabasa. Uy, ikaw. Maganda ba ako? Yung mga yung andun may picture. Ayun pala yung luma. Ang bigat ah. Ha? Nang? Hindi naman pwedeng iwan kita. Paano kita iwan dito? Dami mga utang sa akin. Nakaraan 3 oras utang sa akin. Buti na lang, nagpe-premiere ako. At least, pang-premiere ako sa 3 oras. Hindi kasi iti-testing mo pa yan, di ba? Titingnan pa kung lumamig. Sabi mo na, bilang ba Lyra? Paki-check mo, wag lumamig. Kasi pag Miyerkules, madami na sila eh. Nagmi-meeting na sila dyan eh. Kaya kailangan lumamig na. Baka pag hindi lumamig, malapit na. Testing na lang nila yung work. Kaya palang tagal nila eh. Grabe sa face shield, 50 eh. Pati kayo nagdadala ng face shield. Alam nyo naman hindi nyo papasukin.
Bili tuloy kayo. Kay Milk Mega yung love 100 shout out yun, Ka no? Team Legit Gold. 50 yan? Pangit yan eh. Yan yung unang face shield eh. Nang binibenta. Okay na. Special thanks to my loaders na sobrang baby. Oh. Di ba mas malaki yung dati yung dala mo? Eh bakit hindi nyo dala? Wala, magpapalit kayo eh. Kasalanan mo pala yan eh. Wala naman kaming ladder dito eh. Yun lang. Mega love shout out Team Legit Gold. Special thanks to my loaders. A million thanks to my live stream supporters.